I-record ko na lang din dito sa Gmeet para may backup. Baka may isang maalis kasi pag nag-record ako, magsiset ako ng record, may isa na tinatanggal. Ayan, wala namang natanggal. Sa note receivable, halos parehas lang siya na accounts receivable, kaya lang medyo technical dito in the sense na written na kasi yung pagkakautang. Yung proof ng pagkakautang is mas matibay kaysa sa accounts receivable. And yung notes receivable, minsan pwede siyang current at non-current, depende kung kailan siya babayaran. Okay, definition, notes receivable are claims supported by formal promises to pay, usually in the forms of notes. Yan madalas ay negotiable promissory note. Kung naka-experience na kayo sa school na mag-exam na tapos kailangan pag mag-exam na ng prelims ay bayad na ng parang yung 1/4 ng tuition fee. Kung hindi pa makabayad, magsasubmit sa hindi ko sure sa DIN kung i-approve ng DIN tapos isasubmit sa cashier na I promise to pay my tuition fee, gantong amount. Tapos papayagan ang kumuha ng exam. So yung promissory note is may babayaran ka, kaya lang nung nag-fall na yung liability mo, yung due date mo para magbayad, hindi ka agad nakabayad. So pwedeng gawa ka ng promissory note. At least merong matibay na evidence yung school na magbabayad ka talaga and willing kang magbayad. Writing made by a person to another. So, parang ikaw sa school, signed by the maker, ikaw yung maker, ikaw yung gumawa, engaging to pay on demand or at fixed determinable future. Sa ganong kaso, pwedeng i-demand ng school na magbayad ka ng tuition bago sila mag-release ng grades. Or pwede ikaw yung mag-set ng date na magbabayad ka within the month. Yun yung on demand at saka determinable future. Determinable future time. A sum certain in money. Kaya siya sum certain in money, it's that exact yung amount. Hanggang ultimong centavos, andun yung amount. Plus, kung meron kang interest, although sinabi na 12% interest, automatically, kapag hindi sinabi kong monthly or quarterly, 12%, i-assume siya na annual. And yung date na mag-i-start is kung kailan siya in-issue yung promissory note. Certain pa din yung pera kahit yung hindi fix yung rate. Halimbawa, interest rate na 1,000 pero lumalaki siya ng lumalaki. Pwedeng sabihin natin siya na hindi siya certain kasi hindi fix yung amount. Pero ang sinasabi dito na certain is meron siyang ability or capability na ma-compute pa. Yung interest, pwede siyang ma-compute pa. Kung merong mga penalties, ini-state din ng penalties, at least that yung penalties na yon certain in money din kasi nakalagay sa document na kapag every 1 month na delay magbayad, automatic 1,000 na penalty. So yon, some certain. Hindi siya talaga yung fixed na money. To order or to bearer. So ito, mapapag-aralan nyo yun sa negotiable instrument if meron pa kayong negotiable instrument law sa curriculum. Pero parang hindi na siya masyadong pinapansin kasi bihira na ngayon ang negotiable instrument gawin, negotiation ng instrument. Kapag to order kasi, yung school, medyo technical na, basta yung to order at to bear kung sino yung may hawak ng promissory note. Kung ano yung kanilang purpose, iwan na lang natin sa negotiable instrument law. Simply stated, a promissory note is a written contract in which one person, known as the maker, yung gumawa, promises to pay another, the person, known as the payee, a definite sum of money. So dito, since payer siya, yung maker tinatawag din siyang payor kasi siya yung gagawa ng act to pay.
The note may be payable on demand or at definite future date. So payable on demand, definite future date. Standing alone, the term notes receivable represent only claims arising from the sale of merchandise or service in the ordinary course of business. Yan. Para din siyang yung accounts receivable na trade receivable siya. Nag-a-arise lang siya sa ordinary course ng business at hindi siya yung umutang si employee mo sa company mo, hindi mo siya masasabi agad na notes receivable from employee. Pwede siyang ilagay na advances ng employee or loan ng employee. Pero madalas kasi ang gumagawa ng notes receivable tsaka ng promissory note is supplier to buyer, excuse me, and customer to seller. Yung ganon. Note, excuse me lang. Notes receivable from officers and employees, shareholders, and affiliates shall be designated separately. Kumbaga, ano ba, kung nagkamali minsan or mas preferred ng management na tawaging notes receivable yung ginawa ng empleyado kasi ang ginawa ng empleyado is I promise to pay the company 10,000 pesos at December 25, 2021. So, note receivable siya in form. Pero in substance, hindi talaga siya note receivable intended for ordinary course of business. Kaya pwedeng i-record siya as note receivable dash employee. So, yung accounting niya, yung notes receivable dito, papasok siya sa trade receivables and ito pumapasok sila sa other receivables na current assets naman. Dishonored notes. When a promissory note matured or is not paid, it is said to be dishonored. Kaya siya tinawag na dishonored, mabayaran man o hindi mabayaran na nag-fall due na siya sa kanyang due date. Tinatawag kasi na, halimbawa, magbigay ako sa iyo na notes receivable, i-honor mo ba siya? Tatanggapin mo ba siya? Of course, tatanggapin mo siya kung hindi pa bayad yung utang plus hindi pa nag-a-arise yung due date, hindi pa dumadating yung due date para magbayad. So, ikaw as mag-a-accept ng promissory note ko na may utang ako sa iyo, i-honor mo siya, i-accept mo. Ang kabaligtaran nun, kapag nilagay ko yung date ay kahapon, ko babayaran, or kahapon ko nabayaran tapos hindi ko siya nabayaran, pwedeng hindi mo siya tanggapin. Ang lang dito, ang focus dito sa dishonored is kung tatanggapin siya or hindi, yung acceptability. Theoretically, dishonored notes receivable should be removed from notes receivable account and transferred to account receivable. Kasi nagiging na siya, nadi-disregard na yung promissory note kasi di ba sa promissory note, nag-fall due na siya, nag-mature na tapos hindi bayad. So parang disregarded na yung date kung kailan magbabayad. On demand na siya. So kung magpo-fall na siya accounts receivable na pwede na natin siyang i-demand sa umutang sa atin. The amount debited to accounts receivable should include face amount, interest, and other charges. So ito yung i-compute natin sa topic na ito. Ang interest, alam na natin yan, PRT, principal times rate times time. Other charges, naka-state yan sa problem, pero dapat direct charges sila. Such approach is defended on the ground that the overdue note has lost part of its status as a negotiable instrument and really represents only an ordinary claim against the maker. Kung ako, umutang ako kay A, sabi ko kay A, magbabayad ako sa iyo, ang date ngayon ay March 1 na lang, magbabayad ako sa iyo March 1. And then, nung nagbigay ako ng promissory note kay A, yung March 1 na yon, in-accept niya, in-honor niya. Dumating ang March 2, hindi pa ako bayad kay A. Si A ngayon, pwede niyang i-reverse yung notes receivable to accounts receivable kasi yung notes receivable na binigay ko,
yung promissory note, hindi niya na pwedeng i-negotiate from other persons. Kung gusto niya na, kung may utang siya kay B, at gusto niyang magbayad pero wala siyang cash, pero okay lang kay B na tumanggap siya ng pautang ni A sa iba, katulad ng pautang ni A sa akin, pwede niyang ma-negotiate yung utang ko kay B. So, in the end, ako ang may utang kay B and si A labas na sa usapan. So, yun yung negotiability. Parang si A, isama ko na lang pala din siya sa, i-add ko siya dun sa ano nito. A, B, sa module. Nego. Kasi sa law school, ang negotiable instrument law, separate subject talaga siya. So kung isinama lang siya ng isang chapter dito sa subject na to, ayun, hindi siya madaling makuha agad. Kaya basta lang ang concept ng negotiable instrument is yung pwede siyang ma-negotiate. Since ngayon, nag-March 2 na, hindi ko siya nabayaran. Hindi na pwedeng ibigay ni A kay B yung pautang niya sa akin. Kasi hindi na ako masisingil ni B. Kasi ang usapan March 1 ako magbabayad ay March 2. So si B parang ayaw niya nang tanggapin yun kasi nag-mature na tapos hindi pa bayad. So magkakaproblema si B sa paniningil sa akin. Ayan. Kaya nagiging accounts receivable na siya ni A. Ngayon si A na lang yung may karapatang magdemanda sa akin ng magbayad. Ang pangit naman ng term na magdemand. Magdemand na magbayad ako. Initial measurement of notes receivable. So dapat sila ay present value. Pero since tawag dito, dapat sila ay present value. Pero since sila ay current assets and dapat within an accounting period, within 12 months, masyadong maikli yung period na yon para mag-set up tayo ng present value noong amount ng notes receivable. Kasi yung present value noong month of investment natin, siya ay ginagawa natin year by year, di ba? Year 1, year 2, year 3, year 4, iba't iba yung rate. Na 1 divided by 1 plus interest times the value, yun yung present value. Pero since ito ay 1 year, hindi naman natin siya gagawin monthly para magiging burdensome na siya sa bookkeeper para gawing present value. So, ang measurement na lang niya in the end ay face value. Kung ano yung nasa surface ng promissory note, yun yung i-record natin na amount ng notes receivable on its initial measurement. Yung initial measurement na sinasabi is kung ano yung amount na ilalagay sa journal entry niya. Cash flow relating to short-term notes receivable are not discounted because the effect of discounting is usually not material. Yung mga discounting na ginagawa sa month of investment, immaterial na sila. Interest-bearing notes receivable. The initial measurement of a long-term notes will depend on whether the notes are interest-bearing or non-interest-bearing. Kapag siya ay interest-bearing, face value, which is actually the present value upon issuance. Kapag non-interest-bearing, present value. Dito na tayo magko-compute ng present value of 1, o future, ganyan. Which is discounted value of the future cash flows using effective interest rate. So dito pag-uusapan din yung nominal interest rate at saka yung effective interest rate. Ang effective interest rate kasi, stated siya sa problem na parang siya yung rate na nasa market. Yung parang madalas gamitin sa ganong klaseng instrument. Ang nominal rate naman, yung rate na nasa instrument. Actually, the term non-interest bearing is misnomer because all notes implicitly contain interest. It is simply a case of interest bearing included in the face amount rather than being stated as a separate rate.
Makikita natin yung mga sample. Ito. Kapag interest-bearing, an entity owned a tract of land costing 800,000 and sold the land for 1 million pesos. The entity received a 3-year note for 1 million pesos plus interest of 12% compounded annually. When the interest is compounded, in the mathematical parlance, this means that any accrued interest receivable also earns interest. So, 1 million times 12% is 120,000. On the second year, ang ita-times mo ng 12% ay 1,120,000. Tapos yung amount nun, on the third year, i-multiply mo sa 12%. Yun yung compounded. The selling price of 1 million pesos is reasonably assumed to be the present value of the note because the note is interest-bearing. Yan. Interest-bearing, ayan, yung... Siguro ang keyword na interest-bearing ay merong plus. Nakahiwalay kung magkano yung interest, kung magkano yung i-compute na interest. Hindi kasama sa 1 million yung interest. So, entry, note receivable, since siya ay interest-bearing, siya ay recorded at face value. So, yan. And the land, 800,000 lang yung cost, so meron siyang gain on sale of land. Ang gain on sale of land ay papasok sa income statement, pero under siya ng other income. Hindi siya kasama ng revenue mismo. Kasi hindi siya part ng ordinary course of business. Also, first year, sa end of the year, hindi pala sinabi yung date. Pero at the end of the year, may entry ka ng magkano yung interest na accrue mo. So, dito, inassume natin ng problem na January 1 yung transaction, tapos December nag-record nito kasi hindi niya pre-proportionate yung months. Pero kung siya ay June 1, ang kaniyang interest income is 12% times 1M times 7 over 12 kasi June 1. Isasama mo sa pagbibilang June 1 to June 31. Doon madadalas nalilito yung tayo kasi pag nakita natin na June 1, ay sige 6 ito. Pero ang totoo, ang naglaps talaga ay 7 months. So, sa second year, yan, ito na yung cumulative. Principal plus interest, you multiply it by the interest. So, cumulative. Ito, magagawa din to naman sa Excel file kahit yung naka-tabular. No. A third year, so, nakuha natin yung 1. Ang 1404 ay galing sa face amount niya yung carrying amount na nung instrument. Yan, ito. Sa third year, ano na siya? Ano ngang entry yon? Kinompound entry na siya. Kasi dito makikita nyo, dun sa second year kasi na last entry, accrued interest receivable, tapos interest income, debit at credit. So may increase in AR, in IR na lang, interest receivable, meron ding increase sa interest income. Pero dito sa third year, makikita nyo magkasama na siya sa debit side, ay sa credit side. Kasi kung ihihiwalay natin yung interest entry from the payment journal entry, yung interest niya is debit accrued interest receivable na 155.28, credit interest income. Tapos nung nagbayad na, debit cash,
note receivable, tapos i-close mo yung interest receivable, and then yung interest income, teka nga, ET account natin. Ilan pa bang pages? Using the illustration, gawin natin siya tabular form naman. Naka-table. So, dito, meron kang date, pero year 1 lang kasi nakalagay. Year 1. Dapat ang nasa screen nyo ay Excel file, tapos date. Ang face value ay 1 million. 1, 2, 3, 1, 2. Tapos, interest, 12%. RTHK. So, yung principal, P na lang. Naging control P. Yung principal, and then 1 million siya no year 1. Tapos interest ay na lang times 12%. So ang balance niya ay ayan. Tapos sa year 2, since siya ay compounded, ang kokopyahin mo imbes na yung face value will be the compounded amount. Multiply. Dapat siya ito. Fix. Yan. Then, ang compounded balance niya is 1,254,400. Sa year 3, dapat ay kulang pala ako ng detail. Maturity ay 3 years. Kunin ko natin ito and then multiply by 12%. Ang balance niya, 14,928. Entry ng year 1. Halimbawa, accountant na kayo, syempre Excel file na tayo, hindi na tayo talaga totally nagbe-base sa book. So, nung year 1, naka-receive ka ng, meron kang note receivable worth 1M. Tapos, naka-receive daw ng land. Gain on sale of land. Basta yan na yun. 800,000. Minus. Yon. So, simpleng entry lang yan. Tapos, dapat ito ay transaction. Tapos, ay year-end. Ina-note nyo kung year-end yung entry. Kasi, syempre, kapag ang tinanong lang what is the entry on the date of transaction, wala pang interest. Hindi pa kasi naglalapse yung period na na kayo ay merong notes receivable na 1M. Year-end, merong kang accrued interest receivable tsaka interest income. Yan. Ang accrued interest receivable mo ay ito, equal dyan.
Okay, year 2, year end. Kasi wala namang transaction. Ikaw dyan, hindi naman sinabi na every year magbabayad siya ng 1 million. Ay, every year, oo nga, hindi man sinabi, every year magbabayad siya ng 1 million divided by 3. So, entry mo dyan, mag-entry ka uli nito, tsaka ito, ang value mo ay manggagaling sa second row. Yan. No need to present kung paano siya na-compute. Di ba kanina nakita nyo, after ito i-entry, merong supporting computation sa baba. Since meron ka ng table na ito, okay na siya. Kung sabi ng manager, asan yung computation mo? Ito na lang papakita mo. Kasi yung nasa book, since ano pa tayo, students, detailed siya. And then, year 3, mature na siya. So, year end siya magmamature. Kung siya ay parang January 1 dito, trinansact, so siya ay January 1 year 1, January 1 year 1, December 31 year 1, December 31 year 2, ito ay December 31 year 3, which is equal to January 1 year 4, di ba? Parang year 4 minus year 1 equals 3 years. So, sa time na to, pwede na ihiwalay mo yung entry for the interest. So, ngayon taon, meron kang interest na 150. Tapos, this year din, magbabayad na siya sa'yo ng 1 million plus the interest. So, nakaka-receive ka ng cash, pero ang iyong note na makaka-receive ka ng note receivable. Yan. Yung cash natin ay ito. Ang note receivable ay face value. Ito, ano ngayon yung value ng yung 404928. Yung 404928 ay ito. Yan. Ito kasing tatlo, ito kasing dalawang account na to, ang accrued interest receivable, real account ba yon? Yung permanent account siya, meron siyang beginning at ending balance at nandun siya sa asset side ng financial statement. Itong interest income, nako-close siya every year. So, itong 120, na-close na siya noong year 1, ito na-close na siya noong year 2. Ngayon, yung accounts, accrued interest receivable natin, as of year 3, meron na siyang balance na 404928. Ito siya. Itong 120, 134, and 150. Yung sa baba, 404 siya. So, i-close natin. Accounts, accrued interest receivable. Ito. Pwede din naman yung equal, yung total na dun sa taas. So, balance yung ating entry. Ngayon, yung pinakita doon sa book is kinombine itong dalawang entry. So, lalagyan natin siya ng OR. Cash. Tapos, meron kang notes receivable. Meron kang accrued interest receivable. Meron kang interest income. The cash is as is, notes receivable as is. Ito, ang accrued interest receivable, babanggain mo yung dalawa. So, meron kang minus ito, 254,400. Yung interest income mo, walang kabangga siya dito sa baba. So, siya ay 150. Yan. So, yan yung entry balance naman. Okay. Yan yung paggagamit tayo ng table for the computation para mag-journal entry.
Nung panahon kong second year talaga, hindi ko to makuha. Ay, hindi ko pala, hindi ko kasi, hindi kami nung nag-excel, di mano-mano. Ay, balik tayo doon sa book. Share. So, dapat ang nasa screen nyo ay yung third year. Okay, illustration also. Dapat, di ba dapat po na? Non-interest bearing note. An entity manufactures and sells machinery on January 1, 2020. The entity sold machinery costing $280 for $400,000. The buyer signed a non-interest bearing note for $400,000 payable in 4 equal installments. The cash sale price of the machinery is $350. Yan, face value of the note is $400. Ang present value niya, yung cash sales price ng machinery, doon natin ibabangga. Kumbaga, ang mangyayari parang $400,000 yung ibabayad niya, pero $350 lang dapat yung ibabayad niya. So yung difference na yan, yun yung interest na marireceive mo doon sa bumili sa iyo. Entity manufactures and sells. Dito, sa part na to, importante malaman nyo kung paano kino-compute ang unearned interest income at saka yung gross income. Ang gross income kasi, yan yung mag-a-appear yung neto niyan mag-a-appear sa income statement. Ang unearned interest income, doon siya nag-a-appear sa financial position or sa balance sheet. Ngayon, kaya siya unearned interest income, ang binangga mo is yung face value ng note, tsaka yung present value niya. So, yung face value kung ano yung ngayon. Ang present value is yung value niya ngayon na 400,000 siya in the near future, in the future. So, parang ang binabangga mo is ngayon tsaka yung future. Kaya, meron kang accrual of accounting. Yung ganon. So, unearned interest income siya kasi meron kang fino-foreseen na marireceive na interest amounting to 50,000 pero hindi pa siya demandable, hindi mo pa siya pwedeng singilin kasi hindi pa naglalapse yung time, which is 4 equal installment, which is 4 years. No? Ngayon, ang sa gross income, kung ano yung actual mong kinita. Sa cash sales price kasi, $350. So, yun yung cost ng machinery. And then, yun pala yung selling price ng machinery. Tapos, yung cost niya talaga sa nasa libro is $280. So, yun yung gross income. Yan, may entry, notes receivable. Mahaba siya, no? So, entry naman dyan, note receivable, yung kanyang present value, yung kanyang face value, non-interest bearing. Kapag non-interest bearing, present value, wait lang. Oops. Non-interest bearing is recorded at present value. 400. Ang unearned interest income ay liability side. Sa current liability siya nag-a-appear. Unearned interest. Ay, hindi ko lang
check ko din kung ito ay nag-a-appear sa current liability or contra asset siya ng note receivable. Pero para siyang contra asset ng note receivable, since kanina ang discussion is note receivable na non-interest bearing is recorded at present value. Ang present value daw is 350. So, dapat 'di ba ang lalabas dito ay 350? Para mapakita sa financial statement na yung face value niya is 400, magagawa tayo ng unearned interest income which is 50,000. So, pag nineto yan, 350. To record the first installment, so nagbayad ng 100,000, okay. Paano naman yung 50,000? Paano siya paghahati-hatian for the 4 equal installment? So, simple lang pa sa part na to kasi ratio lang. Parang winate mo lang yung value ng notes receivable, yung outstanding value niya for the 4 years sa interest income. Mamaya Excel file natin. The first installment is received December 31, 2020. The note payable outstanding is 400,000 and decreased by 100,000 each year. The fraction are developed from the note receivable balance every year. The fraction developed are multiplied by the total unearned interest, which is 50,000, to get the yearly interest income. Thus, for 2020, yan, 20,000. Dito mapapansin nyo, since sa unang taon, malaki pa yung hindi nababayaran nung iyong pinagbentahan. So, correspondingly, dapat dun yung part na malaki yung kanyang interest. And sa last year, 100,000 na lang yung kanyang utang. So, yung nagko-correspond dapat na interest doon is mas maliit kumpara sa first year na may utang siya. Yan, logic. And if a statement of financial position is prepared, the current portion of the note receivable is classified as current asset. Carrying amount or amortized cost. Parang nga siyang contra asset, unearned interest income. Carrying amount. Total unearned interest income, 50 minus 20, balance 30, realizable. Okay. Presentation sa first year, 200,000 and then carrying amount. Second year na ata eh. 2021 na itong part na to, 200,000 eh. Tapos binangga siya sa 15,000. Tingnan natin sa Excel file. Matagal palang discussion to. Excel file. So, dapat nasa screen nyo yung Excel file kanina. So, ngayon ay NR, non-interest bearing. 100K. Frequency. N. Interest, 50,000 lang nilagay. Ay. 50,000 and then face value 400. Tama ba? 400. Tapos 4 years. Ano pang given? Ang given pa ay selling price na
350. Tapos, cost na 280. Kung mali, sabihin niya lang. Pagkuha ng unearned interest at gross income, doon nalilito talaga ang mga students. Pati ako, nung student ako. So, pag ganyan, kunin nyo agad yung face value, selling price, yung tsaka book value. Pwedeng ganon. Ito, pag pinag-compare mo, ang makukuha mo dyan, unearned interest income. Yan, unearned interest income. Pag ito naman, pinagsagupa mo, kulayin natin siya ng blue. Makukuha mo dyan gross income. Gross income. Kulayin to natin green. So, both cases, ginagamit mo yung selling price o yung cash price noong pinagbentahan mo. Okay. Ngayon, kapag tungkol dito sa mga entries, madali lang ang gross income. Pero ito, paano ipoproportionate? Ang gross income kasi, kung kailan nag-transact, doon ka magre-record ng income na yon. Doon mag-a-appear sa financial performance yung gain na yon. Okay. Magkakaroon tayo ng isa pang dito ay payment. So, daw siya ay year 4. So, okay, nung year 1, nagbabayad daw siya ng 100,000. Ang interest niya ay 50,000. Hindi sinabi kung anong rate. And ang balance, tama ba ito? Okay. Yeah. Ang balance niya ngayon ay as to the balance ng principal. Tapos bayad uli, kunin mo yung balance ng year 2. Yan, hanggang ang balance sa year 4 ay wala na, zero out. Ngayon, ang 50,000, paano siya paghahati-hatian for the 4 installment period na walang sinabi sa problem, magkano yung interest rate. So, gagawin na lang proportionate. So, dito, magkano yung balance mo ng year 1 divided by total. I-total na natin to. Ito, pwede din i-total. Ang balances, hindi mo dapat tino-total yan, ha? Kasi balance yan, running balance. So, 400,000 divided by the total times the total interest, unearned interest, which is 20. So, ngayon mag-fix tayo na value. Okay. So, ang total niyan, 50,000 pa din naman. Ang entry mo sa year 1 will include payment and 20,000 na yung interest.
Tapos year 2, ganun din. Also sa year 1 pala yung transaction. Year 1 is transaction, payment, interest. Year 2, payment, interest. Year 3, payment, interest. Year 4, payment, interest. Sa year 1, pag-entry mo kasi sa year 1, ito ang gagamitin mo. So, ang face amount natin, face value natin is 400, 1, 2, 3, tapos 350. Ang book value is 27. Ba't di ko pa equal? Para selling price, tapos meron kang cost. Yan. Ngayon, di sabi ko, ang IOU ay selling price, ay face value minus yung nasa baba. Tapos ito minus. Yan, no? Ang entry mo ngayon for that said transaction is meron kang na-receive na note receivable worth 400,000, pero ang benta mo lang talaga is 350. So, yung kinita mo sa benta mo, which is 50,000, is your unearned interest income. Ngayon, e-entryhan mo yung give up mo o yung binenta mo na equipment. Machinery, let's say machinery. Oh, anong entry no? Gain on book value. Ano? Okay. Hindi pala siya. Okay. Ang machinery pala sa problem is yun yung business nila. Nagbebenta sila ng machinery. So, yung treatment natin sa machinery is inventory natin siya. Hindi natin siya PPE. Hindi siya fixed asset. So, ilalagay natin merchandise inventory, machinery. Usually kasi pag machinery, kinaklasify mo kung anong machinery yung nabenta. Minsan meron silang serial number, so i-include mo dyan. And ang increase dyan is cost of goods sold. 280. 280. Sa entry na yan, hindi mo makikita yung 70,000 agad-agad. Pero kapag pinasok natin lahat ng item for income statement, which is sales, at saka cost of goods sold, ang neto niyan, 70,000. Doon mag-a-appear sa income statement. Okay. So, yun yung for year 1, including the interest na unearned interest. Ngayon, kada interest, basta mag-lapse yung isang taon, nagkakaroon na tayo ng right to demand or interest. Kung hindi man siya to demand, is meron na tayong assurance na mababayaran na tayo ng 20,000 kasi nag-lapse na nga yung isang taon. So, dito natin siya ibabawas sa UII. Unearned interest income, tapos interest income. Magiging tunay na talaga siyang income, which is 20,000. Yan, so on and so forth na siya. Ano pa? Okay, lipat ulit tayo sa book. Oh, ba't hindi lumipat sa book? Dapat nasa book uli yung screen nyo. Sabihin nyo lang ako kung hindi. Oops. $130.
Interest bearing. Okay. Presentation pala sa financial statement. Balik tayo sa Excel file. I-enter window ko na nga. Sa Excel file, yan. So, sa year 1, itong year pa lang na to, ang current asset mo ng notes receivable will be 300,000. Ay, 100,000. Tapos, ang nasa NCA mo ay 100,000. Tapos, ang UII, ayun, alam ko kasi unearned interest income ay contra asset. Kung considering na contra asset pa nga siya. So, ang nasa current asset mo na unearned interest income will be 20,000. Tapos dito ay 30,000. Itong 20 ay galing dito sa table na ito. Tapos yung 30 total nito or 50 minus 20. Sa year 1, tapos ano pa ba? Ay, sorry. Tapos sa year 2, meron ka ulit marireceive within the year na 100,000. Pero yung under interest mo that time, 15,000. Ito yung nasa book na 85,000. 85 nga ba? Non-current portion. Tapos, meron ka pang lagyan ko na nga ng account. Wait lang ha. Yan. So, ito ay not receivable. Meron kang unearned interest. Assuming that is a contra asset. Non-current asset, not receivable. Non-current portion, tsaka unearned income. Sa year 2, dapat pala maglagay ng cash. Dito nagbayad ng 100,000. 200,000 na yung naging cash na binayad. Kasi ito yan dalawa. Tapos meron kang 200,000 pa na soon to pay pa nung client mo. Ang unearned interest na natitira ay 10,000. Nung sa year 3, meron ka nang na-receive as of that year after magbayad na 300,000. Tapos meron kang note receivable pa na 100,000. Oh, bakit labis? Teka, dapat ito ay 10. Dediretso ko lang po. Tapos ito ay 5,000 na lang. Ang natira ay 10 plus 5. 10 plus 5 ang natira. Dapat sa year 4, wala ka ng note receivable.
Ito ay assuming na nagbayad na. Assuming paid every year. Yan. So, may 100,000 ka na na-receive. May ma-receive ka next year na 100,000. Ang notes receivable mo, 200,000 na lang, na non-current. Yan. Tapos, naka-receive ka ng additional 100. May note receivable ka na transfer from non-current portion. So, total nito ay 400. And then, sa year 3, nagbayad ulit ng 100,000. So, 3 beses na nagbayad. Ang cash mo kung hindi mo siya ginagalaw, 300,000. Yung notes receivable mo, magiging notes receivable na current portion ng year 3. Wala ka ng notes receivable na non-current asset for the 3rd year kasi you are assuming that the remaining 100,000 will be received immediately next year within 12 months. So, sa 4th year, yung notes receivable mo, sasama na dito. Yan. So, wala ka nang i-record at year-end na notes receivable current. Also, wala ka na rin i-record na note receivable na current. Yun lang, depende rin kung kailan, i-consider nyo kung bayad na or hindi pa. Okay. Kalito, no? Carrying amount or amortized cost, anong year to? The non-current portion of the note receivable is classified as non-current asset. Hanapin natin yung 185. Ito, parang may mali ako sa UII. Yun, okay na. Okay. Sa unearned interest income, ang error ko kanina, kinonsider ko at year-end na unearned income pa yung 20,000, which is naglapse na yung 1 year, yung 20,000, part na siya ng interest income for the year 1 at its end, at its last day, sa end year niya. So, ang aking unearned interest income na lang is 50,000 for year 2 and year 3. Pero, for year 2. Kasi sa year 2, kunin ko na ako saan to nanggaling. Ito ay galing dito. Ito naman ay galing dito. Okay, tapos, ay bakit positive? Ayan. Tapos, nung year 2 at year end, meron pa akong unearned interest income na matatanggap ko on year 3 amounting to 10,000. Nasa non-current asset portion, ang marireceive ko mula year 4 onwards, 5,000 na lang. Ito yon. Tapos, nung year 3, i-reverse ko naman yan. Ito,
Kasi no year 3, ang marireceive ko sa year 4, succeeding year will be 5,000 interest, unearned interest. So, sa non-current asset portion ng year 3 and year 4, wala na dapat laman yan. Okay? Yung nasa libro na itong non-current portion of note receivable, including its unearned interest to get the carrying amount of or the amortized cost, is ito siya. Yan. Okay? Okay naman dyan. Ito, walang formula. Okay. Kunin ko ito sa cash payment. Cash payment to ng 1 plus 2 years. Ito ay cash payment ng 3 years. Okay. Ito ay cash payment nung buong 4 years. Assuming na bayad na on that time na ginagawa natin yan. Ang current asset ng note receivable na yung current portion niya is yung marireceive natin on year 2. Nung second year ay kung ano marireceive natin year 3. Nung year 3 kung ano marireceive natin ng year 4. So ito ay okay na tayo, may pinanggalingan na siya mula sa table na ginawa natin. Sa non-current portion ng note receivable na ilalagay natin sa non-current asset is, since ito ay year 1, we will not consider year 2 kasi current siya. Iko-consider natin year 3 and year 4. So, ang marireceive natin nung year 3 is 100,000 plus marireceive natin nung year 4, 100,000. Nung year 2, since siya ay year 2, hindi natin i-consider ang year 3. Kasi current yan. Start tayo ng year 4 onwards. Ang year 4, wala namang kasunod ang year 4, so 100,000. So yan na yung presentation ng note receivable and then interest income sa current asset and non-current asset portion ng financial statement. Non-interest bearing note. Excuse me. Ito na yung sinabi na yung rate. An entity sold an equipment with a cost of $250 for $400. The buyer paid $100,000 down and signed non-interest bearing note for $300,000 payable in equal installment. Kaya pa ba? 15 minutes. Every December 31, the prevailing interest rate for the note of this type is 10%. The present value of ordinary annuity of 1 for 3, yes? May nag-open ng mic. For 3 period at 10% is 2.4869. The present value of the note is computed by multiplying the annual interest. Yan, present value 248,690. Ang pagkuha ng 2.4869,
ang prevailing interest rate 10%, ang face value 300,000. Ilang beses siya babayaran? Equal annual installment na 100,000 every. So 300 divided by 3, 3 years. So 3 years. Ang pinag-uusapan pa natin dito is note receivable. Yung cash, ano lang siya, to record kung yung pag-record ng note receivable na kasama yung cash. Ito. Okay. Ang selling price mo, ang cost ay with a cost of 250,000. Ito yung face value ng note, ang selling price mo 248,690. Ito 248,690. Paano kinuha yun? 248,690. 1.01. Ay, 1.1 pala. Ay. I-4 decimal natin. Ay, ayaw. Tapos, kunin ko ito. Tapos, total niyan. Yan yung 2,469. Iyon. O, diba? Kuha. Tapos, since given yan, okay, gamitin na natin yan. Ang selling price mo ngayon will be the present value plus yung cash na 100,000. Oh, yan laki. Present value ng annual payment. So, meron pang isang given na 100, 1, 2, 3. Para kasi yung anong kulit? Dito pala dapat siya. Para yung kada 100,000 na ibibigay sa iyo or sa atin, ang value niyan sa first year ay 0.9. Sa second year, ang value ng 100,000 is 0.8. Sa third year, 0.7. So, kung iisa-isahin natin sila, yan, multiply natin times. So, yun din yun. 248,685.2 plus 100,000 is 348. Principal amount, amortization table na ito. Ito talaga ang pag ganito ngayon, i-consider na natin yung IP kasi yung interest hindi na siya katulad kanina na pinoproportionate talaga. So, merong payment para alam natin kung saan kinukuha yung values. Yan. Ito times 10%. Ang balance ay
Tingnan ko lang kung may amortization table bang binigay. Ayun pala. Payment. Ito ay face value. Ang kulang ko pala ay principal. Itong principal tsaka interest, ang ano lang niyan is yung 100,000 pesos na bayad niya ng first year, magkano dyan yung para sa principal at magkano yung para sa interest. Oh, ba't na ba ako? Nagkaroon pala ng adjustment sa cell. So, yan. Nagbayad daw ng nagbayad ng 248,685. I mean, 100,000 pala, sorry. Tapos, hanapin natin magkano yung interest at magkano yung principal. So, this time, uunahin natin i-compute yung interest. So, siguro ito na lang yung ating itatabi dyan. Ito ay yung face value niya, yung present value, yung value niya times 10%. Ang principal, of course, will be 100 minus 24. The balance na depende sa principal, yung ito, fair value ng pinaka-principal, will be this minus yung principal lang. Kasi yung interest, may sarili siyang account. Okay? Get mo yung balance. Do the same. Ay, hindi pala ito naka 10%. Yan, do the same thing. Do the same thing also dito. Tapos, same din dito. And then, same din dito. Pero, naka 300,000 siya. Ilagay natin sa taas. Yan. Same dito. And, makukuha mo na ang balanse mo ng principal at year 3 will be 0 na. So, parang siyang kanina na naka-fraction lang. Pero dito kasi, ang naging basehan natin ng computation ng interest ay doon sa present value of 1 at 10%. So, anong ini-equal? Ito, tinototal to, tsaka ito, tsaka ito, yung balance hindi tinototal. Itong principal, tsaka ito dapat equal. Ito, tsaka ito, dapat equal sa payments. Yan, 300,000. Tapos yung entries niyan, katulad din ng mga nauna. Nung first year, transaction, tapos record ng interest, record yung na-receive na payment. Bago ka mag-record ng interest, kailangan mo munang i-establish ang total unearned interest. Saka mo isa-isahin na parang gagawin mo ng interest income yung 24,000 for that year, for year 1. Tapos yung 17,000 interest income na siya for year 2. And year 3, interest income na 90,91. Ano pa dito? So, ito naman ay isang bagsak na pagbabayad. Hindi siya installment. Dito ay mag-stop muna tayo. Sa sunod na class ko siya i-diretso. Tapos, naka-upload ko lang yung discussion last week. Upload ko na lang. Pati ito isasabay ko ngayon mamaya para pwede niyong balikan. Mahirap talaga kasi itong part na to. Lalo tricky yung mga tanong, what is the unearned interest income for year 2? What is the balance of ganyan-ganyan?
So, yun. And then after ng discussion, ulit tayo mag-meet to discuss problem solving naman for notes receivable, kung kaya na din yung receivable financing. So, yun muna, and thank you. Thank you for listening. Thank you.